Shoutout tayong mga idol sa ating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating mga channel. Sa mga nagtatanong sa aking FB mga idol, isearch nyo lang ang Piroy Mark. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Dalawang buwan na ang nakalipas mula ng makalaban ng dalawang albularyo ang mga aswang doon sa barangay kang bungo na muntik nang maglagay sa kapahamakan sa buhay ng pamangkin pamangkinitay dadoy na si Jojo. Sandaling tumahimik ang buhay ni Tatay Dadoy at Tatay Abito. Balik na sa normal ang kanilang mga buhay at balik sa mga trabaho nila sa kanilang lupain. Pero isang araw, may bisita na naman si Tatay Dadoy. Kakawi lang niya galing sa kanyang tanima ng gulay. Kasama si Mark. Sabi ng mama ni Mark, kanina pa raw ito na naghihintay sa kanya. At nang mag-uusap na sila ni Tatay Dadoy, nagpakilala itong si Mang Berting, isa sa mga mayayaman sa isla ng Sikihor may kakilala kasi ito doon sa kanilang lugar, sa barangay Kangasa, na Tagalwilibo, at ito ang nagsabi tungkol kay Tatay Dadoy. At ito rin ang karsama ni Mang Birting sa pagpunta dito kina Tatay Dadoy, si Leo. May mahalagang sadya ito sa kanya. Kailangan ni Mang Birting ang tulong ni Tatay Dadoy dahil ang kanyang anak na babae ay kursunada ng mga aswang. Sa kanilang lugar, may napabalita kasing mga pamilya ng Aswang at nakatira ito doon sa pinakabundok na bahagi ng Barangay Kangasa. Ang anak sa pinuno ng mga Aswang ay nakagusto sa anak ni Mang Berting na si Maribel. At nang mabalitaan ito naalis na si Maribel papunta ng States para maikasal sa nobyo nitong Amerikano, gabi-gabi na lang, na sila ng mga aswang. At pati si Maribel ay muntik ng makuha at mabihag ng mga ito. At nung nakarang gabi, namatay ang isa ng gwadya dahil sa pag-ataki ng mga aswang. Sabi ni Mang Berting, handa siyang magbayad ni Tatay Dadoy para tulungan siya na mabantayan ang kanyang anak bago ito lumipad papuntang state sa Merkulis limang araw simula ngayon. At mas nakakabuti raw na magdala siya ng makakasama dahil isang buong angkan daw ang mga aswang na ito at may balita pa na bukod sa pagiging aswang may mga anting-anting din ang ilan sa kanila at may alam din sa mga orasyon. Nang marinig ni Tatay Dadoy ang mga sinasabi ni Mang Birting, Nag-isip na muna siya. Matagal na din niyang narinig ang balibalita tungkol sa mga aswang sa lugar na iyon. Iilan na din sa kanyang mga kaibigang albularyo ang nagsabi sa kanya tungkol dito. Tahimik lang din naman na naninirahan ang mga aswang ngayon doon at hindi naman ng gugulo. Baka ngayon lang nang magkagusto ang isa sa mga ito sa normal na tao at kay Maribel na yon. At alam din ni Tatay Dadoy na ang angkan ng mga aswang na ito ay malalakas dahil sa kalaman ng ilan sa kanila sa mga orasyon at may ilan din na kasamahan nila na antinghero at manlalason. Kaya kinatatakutan ang lugar na ito sa buong isla ng Sikayor. Kaya sabi ni Tatay Dadoy, Segiberting payag ako sa kagustuhan mo. Bukas na bukas din ay pupunta ako sa lugar nyo. Maghanap na muna ako ng mga makakasama ko sa pagbamantay doon. Pasasama na lang ako kay Leo bukas. Nagkasundo na si Tatay Dadoy at Mang Berting at pati na sa maaring maging sahod nila sa loob ng limang araw na pananatili doon sa barangay Kangasa. At nang makalis na ang bisita nila Tatay Dadoy, agad na pinuntahan niya si Tatay Abito at sinabi ang alok nung mangbirting. Sa plano kasi ni Tatay Dadoy ay apat silang pumunta doon. Isasama nila Tatay Abito ang baguhan na antinggero na si Kukoy at ang pamangkin ni Tatay Abito na si Paul. Mabuti na isama din itong si Paul dahil sasanay na din ito na isinama ni Tatay Abito sa tuwing may ginagamot ito at bukod doon ay matapang pa nang makausap naman nila si Kukoy pumayag naman agad ito gustong gustongan ito ang gano'n na lakad masusubukan daw ang kanyang mga bagong kaalaman at sabik din ito pag sina tatay Dadoy at Tatay Abito ang kasama dahil alam niya na mayroon siyang bagong matutunan sa dalawang albularyo. At kinabukasan, maagang umalis ang lima. sina tatay Dadoy, Tatay Abito, Kukoy, Paul at Leo. Papunta na ang mga ito doon sa barangay Kangasa. Nakasakay sila ng dalawang motor. At makalipas ang mahigit isang oras na paglalakbay, ay narating na nila ang lugar Kasalukuyang naglalakad na sila ngayon. Papunta sa bahay ni Mang Berting na nakatayo doon sa dulo ng barangay. At ilang minutong paglalakad, narating na din nila ang bahay ni Mang Berting. Dalawang bahay lang ang nakatayo dito. Ang ibang kabayan ay medyo malayo na. Malaki din naman ang bahay ni Mang Berting. Maraming nakatayong puno sa paligid nito at kawayan na naman sa likod at ilog na sa unahan. Natutuwa si Mang Berting pagkakita sa kanila at agad na pinapapasok sa loob ng bahay. Pinakilala sa mga kasamaan sa bahay at kay Maribel. May tatlong anak itong si Mang Berting Si Ariel ang panganay, kasunod naman si Maribel at si Junior ang pangatlo mayroon silang dalawang katulong at isang driver at apat na tauhan na nagsilbing gwarda sa bahay at ang dalawa ang nagbabantay ni Maribel. Pero takot na takot din ang apat na ito. Gusto nang umalis. Takot na takot na sila sa mga aswang. Dahil kagabi lang ay sinalakay at ginugulo na naman silang muli ng mga ito. Muntik nang na makagat ang isa sa apat buti ay agad na nakatakbo, papasok ng bahay. Kaya kinabukasan, nagpaalam na ang dalawa sa kanila na uuwi na. Pinakiusapan lang ang mga ito na hintayin na lang nila muna si Tatay Dadoy bago umalis. At ilang sandali, sinabi na ni Mang Berting ang magiging trabaho nila sa loob ng limang araw. Bantayan na lang nila itong si Maribel na hindi malapitan ng mga aswang. Yun lang. At pagkatapos ng limang araw na pamamalagi, pwede na silang umuwi. Pero sabi ni Mang Berting, ang araw ng Martis ang pinakadelikado dahil huling gabi yun ni Maribel sa pananatili sa lugar na ito. At gagawa ng gagawa ng paraan ang mga aswang na makuha si Maribel kinapunan, inayos na nila Tatay Dadoy at Tatay Abito ang lahat ng mga daladalang gamit. Doon sila matutulog sa isang kubo sa likod ng bahay para mas mabantayan ang paligid nito. Kumplito din sa kagamitan at pagkain ng kubo. Kasama nila doon ang dalawang tauhan ni Mang Berting na natitira. Ang dalawa ay umuwi na. Matapos makapagpahinga, sabi ni Tatay Dadoy, Abito, maglalagay muna tayo ng mga panguntra sa aswang sa paligid ng bahay. Alam kong narinig mo din ang tungkol sa mga aswang na nakatira sa bukirin na ito. Hindi sila basta-basta dahil sa kalaman nila sa mga osyon at ang iba may anting-anting rin. Kaya dapat lagi tayong handa. Sagot naman ni Tatay Abito. Um, sige doy. Oo. Oh, narinig ko ng balita sa mga aswang dito. Ang mga matatanda sa kanila ang malalakas dahil sa kalaman nito sa mga orasyon. Sumama na din si koko'y sa kanila at tanong ng tanong tungkol sa mga aswang na maaaring makalaban nila. Itong si koko'y isang baguhang antinggiro. Hawak nito ang agimat ng saging at agimat ng alupihan. Malakas din ang taglay nitong kakayahan. Hindi nga lang niya kabisado kung paano ito gagamitin. Kasalukuyang pinag-aralan pa ito ni Kukoy. Pero malaki na ang tiwala ni Tatay Dadoy sa binatang ito. Matapang at walang kinatatakutan. Kaya gusto nga niya na isasama na ito sa mga lakad nila ni Abito. At nang matapos na nila ang paglalagay ng mga panguntra sa aswang sa buong paligid ng bahay at pati na sa loob, nagpahinga na lang muna sila. Nakahiga si Tatay Dadoy sa duyan habang nakaupo naman si Tatay Abito at Kukoy sa upoang kawayan na nasa harap ni Tatay Dadoy. Habang si Paul ang nagluluto ng kanilang hapunan. Ang dalawang gwardya naman ay nakapwisto na sa harap ng bahay. Alasays ng hapon na kasi nagsimula ng kumagat ang dilim. At ilang sandali, matapos makapagapunan, sabi ni Tatay Dadoy, Paul, ikaw na lang muna ang matulog sa kubo. Dito na lang kami sa labas. Dito kami magbabantay. Dito kami magbabantay nakahiga na naman uli si Tatay Dadoy doon sa doyan habang nag-uusap kasama si Tatay Abito at Kukoy na nakaupo naman sa upuang kawayan sa harap ni Tatay Dadoy. Tahimik lang naman ang paligid at normal ang takbo ng oras. Pero pagsapit ng alas 10 ng gabi ay nag-iba na. May mga nararamdaman na sila na kakaiba sa paligid nag na ang ihip ng hangin at may mga naririnig na sila na kakaibang busis ng huni ng ibon. Napaupo si Tatay Dadoy. Sabi nito, narito na sila abito, kukoy. Kukoy, samahan mo ang dalawang gwardya sa harap. Kami na ang bahala ni Abito dito sa likod. Agad na naglakad si Kukoy papunta doon sa harap ng bahay. Habang si Natatay Dadoy at Tatay Abito ay nakikiramdam na. Tumayo na ang dalawang albularyo. Sabi ni Tatay Abito, Doy, nasa kawayanan ang mga aswang. Sagot naman ni Tatay Dadoy, Oo, Abito, naramdaman ko na din sila at nakikita. Nasa kawayanan sila at nakamasid sa atin. Walo silang lahat bukod pa sa apat na nasa harap. Pakiramdaman na lang muna natin sila abito. Hindi naman agad na makakalapit ang mga ito dito sa bahay dahil sa inilagay natin ng mga panguntra sa paligid. Habang si Kokoy naman ay ipinaalam na din nito sa dalawa niyang kasama na gwardya na may mga aswang ang gumagala sa paligid sabi nung isa, habang binunod na nito ang baril, Nako, andyan na, na naman sila. Ilang araw na yan na nanggugulo dito. Pero sabi agad ni Kukoy, Tumahimik na muna kayo. Papalapit na dito ang apat na swang. Natahimik ang dalawa habang inihanda ang mga baril na daladala pero sabi ni Kukoy, puntahan niyo si Natatay Dadoy at Tatay Abito. Sabihin niyo na may mga aswang dito sa harap. Kaya agad na tumakbo ang dalawa, papunta doon sa likod, kinatatay Dadoy at Tatay Abito. Kinuha na ni Kukoy ang agimat ng saging at pinakain na niya ito ng dasala. Ilang bisis na din na nagamit ito ni Kukoy pero sa mga aswang, ay hindi pa. Unang bisis ito. Ngayon kung sakali na magagamit niya ito, laban sa mga aswang. Medyo kinabahan pa si Kukoy. Dahil ngayon lang din, ang unang bisis na makakalaban siya ng mga aswang. May mga nakikita at nakasalamuha siya ng mga aswang noon. Pero hindi niya naman nakalaban ang mga ito naamoy na niya ang paparating ng mga aswang humanda na si Kukui pero ilang sandali biglang naglaho ang naamoy niya nasaan na ang mga yon? tanong sa isip ni kokoy sinisipat-sipat niya ang paligid pero wala at wala na rin siyang naramdaman na pwersa galing sa mga aswang. Nagtataka si Kukoy. Naisipan niyang puntahan muna sandali si Natatay Dadoy. Na Kaya agad na naglakad siya papunta doon sa likod ng bahay. At nang makarating na siya doon, agad na sabi niya, Taydoy, yung mga aswang na naramdaman ko doon sa harap, biglang nawala. Hindi ko na sila maramdaman. Sagot naman ni Tatay Dadoy. Nasa paligid lang sila, Kukoy, at nagmamasid sa atin. Siguro ay naramdaman nila tayo ang mga kakayahan natin. Kaya naghanap lang ang mga ito ng magandang pagkakataon. Mag-orasyon ka ng pampalinaw, Kukoy, para mas makita at maramdaman mo sila. Bumalik na kayo doon sa harap at mag-iingat kayo. Sagot naman ni Kukoy. Sige, Taydoy. At mabilis na naglakad pabalik doon sa harap ng bahay kasama ang dalawang gwardya. Habang sila tatay Dadoy ay nakikiramdam lang sa paligid. Ang mga aswang ay nasa kawayanan pa rin at nakamasid lang sa kanila. Ilang sandali, sabi ni Tatay Abito hindi makakalapit ang mga yan dito sa bahay doy Pansin ko kasi Lahat ng mga aswang na nasa paligid Ay mga kabataan Mahihina pa ang mga ito Ikumpara sa mga matandad na aswang At ang mga ito ay walang alam sa orasyon Sagot naman ito, dadoy. doy Oo, Abito Mga kasamahan lang siguro ang mga ito Doon sa nakagusto kay Maribel Pero mag-iingat pa rin tayo hindi natin alam kung ano ang mga iniisip nila at mga plano. Hindi dapat makalapit ang mga ito sa bahay at lalo na kay Maribel Abito. Pero may napansin si Tatay Dadoy. Eh. Doon sa isang puno sa gilid ng bahay nila Mang Berting. may isang nilalang ang kanyang nakikita na parang sinipat-sipat ang buong kabahayan. Sabi niya, Naku po, talaga. Abito, bantayan mo ang mga aswang sa kawayanan. Puntahan ko lang ang isang yon. Ito na siguro ang nakakagusto kay Maribel. Ramdam ko na ito ang mas malakas sa kanila. Kaya nakakapasok ito sa ginawa nating panguntra. At dahan-dahan na naglakad si Tatay Dadoy papunta doon sa gilid ng bahay kung saan nakikita niya ang nilalang habang kinukuha na ang agimat ng saging at kinargahan ng orasyon. Kailangang maging maingat. Anak pa naman ito ng pinuno ng mga aswang. Malakas din ito. Nang makalapit na si Tatay Dadoy, nawala na yung nakikita niyang aswang na nasa puno. Pero naramdaman pa rin niya ito na nasa paligid lang. Lumapit pa si Tatay Dadoy doon sa puno at nakikiramdam. Nang may biglang lumabas galing sa likod ng isa pang puno at ang sabi nito, Sino kayo? At bakit kayo naririto sa bahay ni Berteng? Kita ni Tatay Dadoy ang aswang na nasa kanyang harapan. Nakalabas ang mga matatalas na kuko at ngipin at kita din niya ang namumulang mga mata mata na parang sa pusa sagot naman ni Dadoy ako si Dadoy bisita kami ni Berting. pinakiusapan kami na bantayan ang anak niya na si Marivel dahil may nanggugulo ng na mga aswang baka isa ka sa mga aswang na yon binata Nako, tigilan nyo na yan. At biglang sumeriyoso ang mukha ni Tatay Dadoy. Sabi niya, Ayaw ko kayong saktan, kaya tigilan nyo na ang anak ni Berting. Nakatitig lang sa kanya ang aswang at sagot naman ito, Ikaw pala ang kilalang si Dadoy, ang kinatatakutan ng mga aswang. Pero hindi kami. Kung ako sa inyo, umuwi na lang kayo at huwag nang makikialam pa. At mabilis na tumakbo ang aswang, papalayo. Naglakad na rin si Tatay Dadoy papunta sa kubo. Sa isip niya, talagang hindi ito titigil sa balak nitong pagkuha ni Maribel. Mapapalaban na naman sila sa mga aswang. Ramdam din ni tay dadoy ang lakas ng aswang ngayon sa bagay anak ng pinuno ang isang iyon at nang makalapit na si tatay dadoy doon sa kubo tanong agad ni tatay abito ano na doy saan na yung aswang yung mga nasa kawayanan ay wala na umalis na rin sagot naman ni tatay dadoy umalis na sila abito pero kailangan mag-ingat. May kutob ako na babalik at babalik pa rin ang mga yon. Alam na nila na narito tayo. Umupo si Tatay Dadoy. Sabi niya, matutulog na tayo abito. Sinakukoy na lang muna ang bahalang magbabantay. Hindi na yon babalik ang mga aswang. Pero sigurado ako na bukas ng gabi, babalik ang mga yon at may plano na kung ano ang gagawin nila dahil alam na ng mga aswang na narito tayo. Kinabukasan, maagang nagising si Tatay Dadoy at Tatay Abito. Pinatawag sila ni Mang Berting. Doon na daw sila mag-almusal sa loob ng bahay. At habang kumakain, nag-uusap si na Tatay Dadoy, Tatay Abito at Mang Berting. Sabi nito, Dadoy, Abito, pasasamahan ko sa inyo si Maribel. Pupunta siya ng lungsod. May importanteng gagawin lang siya doon para sa kanyang mga papilis. Ikaw na bahala, Dadoy, kung sino ang isasama mo. Mamayang alas noybi, aalis na kayo. Sagot naman ito tayo, Dadoy. O si ako nang bahala. Kami na lang ni Koko'y ang sasama ni Maribel at si Abito na lang ang maiiwan at magbabantay dito. At pagsapit ng alas 9 ng umaga, umalis na sila Tatay Dadoy sa kainang sasakyan ni Maribel. Kasama si Nakukoy, yung driver at yung isang guide na si Marco. Binabaybay na nila ang kalsada pababa ng bayan. Sabi kasi ni Mang Berting, dapat laging mag-ingat kasi nung nakarang linggo, muntik ng mabihag ng mga aswang si Maribel nang pumunta ito ng bayan para asikasuhin ang mga papilis nito. Buti na lang may nakakita ng mga pulis ng kalagka ito ng dalawang aswang. At makalipas ang isang oras ng paglalakbay ay nasa bayan na sila. Sabi ni Tatay Dadoy, Kukoy, ikaw na ang sasama ni Maribel sa loob. Kayo ni Marco. Dito na lang ako. Dito sa labas kasama si Marcial. Ang driver. Dito na kami maghihintay sa inyo. Pumasok agad si Maribel sa loob kasama si Nakukoy at ang guard na si Marco. Nagmamadali din ito kasi may balak si Maribel na bago uuwi sa kanila sa kang asa, dadaan muna ito sa kanyang tiyahin. Siguro ay magpapaalam na sa pag-alis nito papuntang states. Makalipas ang ilang sandali, lumabas na si na Maribel. Wala naman silang napansin o naramdaman na kakaiba sa paligid. At pagkatapos, agad na sumakay na naman uli sila sa sasakyan at umalis na. Papunta na sila sa sinasabing tiyahin ni Maribel pero habang tumatakbo ang kanilang sasakyan, may napapansin sila na dalawang motor na nakasunod. Kanina pa ito napansin ni Tatay Dadoy nang paalis na sila doon sa bayan. Sabi ni Tatay Dadoy, Marshal, lumiko ka doon sa kanan. Tingnan natin kung susunod pa rin ang mga nakamotor na yan. At nang makaliko na sila, kita nila na nakasunod pa rin ang dalawang nakamotor. Kaya sabi ni Marco, tayo talaga ang sinusundan niyan, tayo doy. Kaya sabi naman ni Maribel, yaan nyo na yan. Bilisan mo na lang ang pagpapatakbo, Manong Martial para makarating na tayo kaagad, kina Tita Lourdes. Nang papasok na sila tatay, dadoy doon sa kakahuyan, papunta sa tiyahin ni Maribel, na wala na ang mga nakasunod sa kanila. Kaya sabi ni Marcial, wala na ang mga nakamotor. Baka nagkataon lang na pariho ang dinadaanan natin. Pero hindi yon ang iniisip ni Tatay Dadoy. Ramdam niya kasi ang pwersa ng mga aswang. Kaya alam ni Tatay Dadoy na sila talaga ang punteriya ng mga nakamotor na sumusunod sa kanila ramdam niya na nasa paligid lang ang mga ito pagdating nila doon sa bahay ng tiyahin ni Maribel agad na pumasok sila doon sa loob pero si Kokoy at Tatay Dadoy ay nagpaiwan lang doon sa labas sabi ni Tatay Dadoy Kokoy nararamdaman mo ba ang mga aswang kanina yung mga nakasunod sa atin Sagot naman ni Kukoy, Oo tayo doy. Alam kong tayo talaga ang sinusundan nila. At andito lang sila ngayon sa paligid. Nakamasid lang sa atin. Sabi naman ni Tatay Dadoy, Oo Kukoy. Nandito lang sila. Nasa itaas ng kakahuyan. Hindi pwedeng gabihin tayo sa pag-uwi. Alam kong may binabalak ang mga ito. Pagsapit ng alas singko ng hapon, sabi ni Tatay Dadoy, Kukoy, puntahan mo nga sila. Dapat ay makauwi na tayo bago magdilim. Delikado na. Kaya agad na pumasok si Kukoy sa loob ng bahay. At makalipas lang ang ilang minuto, lumabas na si Maribel kasama si Marco Marcial at Kukoy. Pagdating nila maribel sa sasakyan, agad itong humingi ng paumanhin kay Tatay Dadoy. Sinusulit lang daw nila ang huling pagkikita ng kanyang tiyahin. Baka mga ilang taon pa bago sila magkikitang muli. At ilang sandali, naglalakbay na ng grupo palabas ng kakahuyan. Uuwi na sila doon sa kang asa. Pero ilang minuto lang, naramdaman na naman ni Tatay Dadoy ang mga aswang sa paligid. Pero paglingon niya, wala namang nakamotor na nakasunod. Kaya ang hinala niya na sa puno ito na nagpalipat-lipat habang sumusunod sa kanila. Sabi ni Kukoy, Tayduy, may mga aswang na naman. Sagot naman ni Tatay Dadoy, Oo, Kukoy. Nasa paligid lang sila at nakasunod sa atin. Talasan mo ang iyong pakiramdam, Kukoy. At nang makalabas na sila ng kakahuyan, nawala na yung pwersa ng mga aswang na naramdaman nila Tatay Dadoy at Kukoy medyo napanatag ang loob at isip ni Tatay Dadoy. Pero alam niya na may mga binabalak talaga ang mga aswang na ito sa kanila. Kanina pa kasi ito, sunod ng sunod sa kanila. At makalipas lang ang ilang minuto, habang papauwi na naman sila Tatay Dadoy, paakyat na ang sasakyat nila papunta sa barangay Kang Asak na mataan na naman nila ang dalawang nakamotor at nakasunod na naman ang mga ito sa kanila. Nakaramdam na ng panganib si Tatay Dadoy. Mag-alasays na. Kumakagat na din ang dilim. Sabi agad niya, Marco, Martial at Kukoy, humanda kayo. May plano ang mga aswang na ito sa atin. Tanong ni Marco, Ha? Mga aswang ang mga yan, doy? Oo, mga aswang at si Maribel ang pakay nila. Kaya humanda kayo. Ang sagot ni Tatay Dadoy. At sabi pa nito, lalo na doon sa madadaanan natin na kakahuyan, sigurado akong nandoon na ang ibang kasamahan nila. Halatang natatakot na si Maribel at kinakabahan at nang papasok na sila doon sa kalsada na may kakahuyan, mas lalong naramdaman ni Tatay Dadoy ang pwersa ng mga aswang. At ilan sandali nga, doon sa unahan ng kalsada, may nakita silang apat na katao na nakatayo sa gitna ng kalsada at nakaharang sa kanila. Natataranta na si Marcial. Sabi nito, Marko, Marco, Tay doy. ano ang gagawin ko? Sabi naman ni Marco, sabay bunot sa dalan nitong baril, yawa, ang dami naman nila. Kaya sabi ni Tatay Dadoy, huminahon ka Marshal, banggain mo ang mga yan. Kukoy, bantayan mo si Maribel, huwag mong hayaan na may mga aswang ang makakalapit sa kanya. Dito lang kayo sa sasakyan. Ako na ang bahala sa mga yan. Mas lalong binilisan ni Martial ang pagpapatakbo sa sasakyan papunta doon sa apat na nakaharang sa daan. Nang malapit na ang sasakyan nila doon sa apat, agad na tumalon ang mga ito papunta sa mga puno. Kaya sabi ni Tatay Dadoy, dahan, -dahan na Marshall baka mabangga pa tayo. At sa talanta, agad na natapakan ni Marcial ang prino. Gumiwang-giwang ang kanilang sinasakyan. Buti na lang ay naitabi pa ni ni Marcial nang maayos ang sasakyan. Nagtitili na si Maribel. Sabi ni Tatay Dadoy, Huminahon muna kayo. Tara na, Marcial. Paandarin mo na ang sasakyan. Pero huli na, may tatlong aswang na ang papalapit sa kanila galing sa kanilang harapan. At malapit na rin ang dalawang nakasunod na nakamotor. Agad na lumabas si Tatay Dadoy sa sasakyan at sabi nito, Marco, lumabas ka na din. Barilin mo ang mga aswang sa harapan. At tumingin si Tatay Dadoy kay Kukuy at sabi nito Kuy ikaw na ang bahala kay Maribel huwag mong hayaan na makuha ito ng mga aswang at pagkatapos ay mabilis na tumakbo si Tatay Dadoy pasalubong doon sa dalawang nakamotor na malapit na din sa kanila at dahan-dahan ang pagpapatakbo at nang makahinto ng dalawang motor agad na Nagpulasan ang mga sakay nito at nagsimulang magsitalunan doon sa mga puno. Pero agad na nahuli ni Tatay Dadoy ang dalawa. Siniko niya agad ang isa sa ulo at sinundan pa ng sapak sa tagiliran. Agad na gumulong ito at namimilipit sa sakit. Habang hinawakan ni Tatay Dadoy ang buhok ng isa, at pagkatapos sinapak sa muka at iniuntong ang ulo nito sa puno. Agad na nawala ng malay ang aswang. Napaatras si Tatay Dadoy nang biglang umaatake ang mga aswang galing sa mga puno. Mabibilis na tumatalon ang mga ito at papasugod kay Tatay Dadoy. Habang si Marco ay nagpapaputok na sa dalang baril doon sa tatlong aswang na nasa harapan nila. Agad na tumalon ang mga ito para makailag. Pero hindi napansin ni Marco ang isang aswang na galing sa puno at mabilis itong lumundag papunta sa kanya. Muntik nang matumba si Marco nang tamaan ng kalmot sa balikat at likod napasigaw itong sakit, Kaya sabi ni Kukoy, Marshall, bantayan mo muna si Maribel. Isarado niyo ang pinto. At agad na, bumaba si Kukoy ng sasakyan at mabilis na sinapak ang aswang na sumalakay kay Marco. Agad naman na, nakailag ito at tumalon papunta sa bubong ng sasakyan. Buti ay maagap si Marco. Marco kahit nasugatan, agad na pinaputukan ang aswang. Tinamaan ito sa dibdib at agad na bumulagta sa lupa. Sabi ni Kukoy, Marco, pumasok ka muna sa loob. May mga sugat ka. Ako na muna ang bahala dito sa labas. Habang si Tatay Dadoy, kinuha na ang agimat ng kampana at agimat ng sagi at kinargahan agad ng mga dasal at orasyon. Malapit na ang mga aswang sa kanya. Kaya agad na kumilos si Tatay Ladoy. Singbilis ng kidlat na sinalubong ang mga papasugod ng mga aswang at pinagsasapak niya ito. Bawat tamaan ng kanyang sapak, agad na tumilapon ang mga ito at bumulagta sa lupa namimilipit ang mga ito sa sakit. Pansin ni Tatay Dadoy na mas maliliksi ang mga aswang na ito. Hirap siyang maabot ang bawat isa nito. Sa lumipas na sampung minuto, apat pa lang ang napabagsak niya at may ilang maliliit na sugat na din siya sa kamay at balikat. Habang si Kukoy ay pinagsasapak na rin ang isang aswang na nabutan niya doon sa gilid ng sasakyan. Pero napatigil ang dalawa, si Kukoy at Tatay Dadoy, at napalingon nang marinig ang sigaw ni Maribel doon sa sasakyan. May mga aswang na pala ang kumuyog doon at pilit na hinahaltak palabas ang anak ni Mang Berting. Nabitiwa na din pala ni Marco ang baril nang kalmutin siya ng aswang sa kanyang kamay. At napaatras na din si Marcial sa takot. Kaya agad na tumakbo si Tatay Dadoy papunta doon sa sasakyan para tulungan ang mga ito. Pati si Kukoy ay mabilis na din na tumakbo papunta din doon sa sasakyan. Nang may biglang apat na aswang ang humarang kay Tatay Dadoy. Kaya agad na gumulong siya at lumagpas lang doon sa apat. At sigaw niya kay Kukoy, Kukoy, ikaw na muna ang bahala sa apat na ito. Kailangan ko na matulungan agad si Maribel. Kaya umiba ng takbo si Kukoy. Papunta na ito sa apat na humarang kay Tatay Dadoy. At pagkatapos, mabilis na tumalon habang pinagsisipa ang apat na aswang Nang makarating naman si Tatay Dadoy doon sa sasakyan agad na pinagsasapak niya ang limang aswang na pilit na hinahaltak si Maribel Dalawang suntok ang tumama nung isang aswang at sapak sa mukha doon naman sa isa Dalawang aswang agad ang bumulagta sa lupa Umatras na yung tatlo nagdalawang isip na ang mga ito na umataki pa sa kanila habang si Kukoy naman kahit na may mga ilang sugat na din ito sa kanyang katawan ay napabagsak na din niya ang dalawang aswang hanggang sa makalipas pa ang 15 minuto ay umatras na ang mga aswang na umataki sa kanila mabilis na tumalon ang mga ito sa mga puno papalayo. At mabilis na pinagtakbo na din ang dalawang dalang motor ng mga aswang. Kaya agad na sabi ni Tatay Dadoy, Tara na Marshall, baka bumalik pa ang mga yon. At para na din na magamot na natin agad ang sugat nitong si Marco. Kita kasi nila na si Marco ay nakahiga na sa loob ng sasakyan at namimilipit na sa sakit. Malalim din pala ang mga sugat nito sa balikat at likod. At nang makasakay na sila tatay Dadoy at Kukoy, agad na pinatakbo ni Marcel ang sasakyan na. Tumawag na din ito ng backup doon kina Mang Berting. Kaya nakasakay na din ngayon sa sasakyan ni Mang Berting si Natatay Abito, Pool at ang isang guard na naiwan. Hanggang sa mapang-abot na sila, Tatray Dadoy at ang sasakyan nila Tatay Abito. Sininyasan na lang ito ni Marcial na sumunod na lang sa kanila. At makalipas ang ilang minuto, narating na din nila ang bahay ni Mang Berting. Agad na bumaba si Maribel at mabilis na pumasok ng bahay. Grabe ang takot nito sa mga nangyayari eh habang si Marco dinala na din sa sala ng bahay ni Mang Berting. At sabi ni Tatay Dadoy, Paul, punin mo muna ang aking maliit na bag. Gagamutin ko muna itong si Marco. Masama ang mga sugat nito. Sugat pa naman ito ng mga aswang. Habang sinakukoy naman at Tatay Abito ang nagbabantay sa labas ng bahay. Pagkatapos magamot ni Tatay Dadoy, medyo tumigil na si Marco sa pamimilipit sa sakit ng malagyan ito ni Tatay Dadoy ng langis at dahon na gamot. Nakatulog na rin ito sa sala. Kaya lumabas na si Tatay Dadoy at pumunta kina kinakukoy at Tatay Abito. At ang sabi ni Tatay Dadoy, mas lalong nagiging agresibo na ang mga aswang para makuha na rin nila si Maribel muntik na kami kanina abito nakikisali na ang mga matatandang aswang kailangan na talaga natin na mag-ingat. lalo na bukas ng gabi kung saan ang huling gabi na pamamalagi ni Maribel dito sa barangay Kangasa Kukoy kayo na muna ang bahala doon sa harap si Marcial na daw muna ang sasama sa inyo habang hindi pa pwede si Marco. Kami na lang din ni Abito ang bahala dito sa likod. Alam kong babalik pa ang mga yun ngayong gabi. Umupo si Tatay Dadoy doon sa upuan na kawayan kasama sina Tatay Abito at Paul. At sabi ni Tatay Dadoy, Paul, samahan mo na kami dito sa labas para magbantay gamitin mo ang buntot pagi na daladala ko sa bag. Ang sabi naman ni Tatay Abito, Ano sa palagay mo, Dadoy? Anong uri ng mga aswang ang mga ito? Parang mga busaw eh, pero ang iba naman ay hindi. Kaya sagot ni Tatay Dadoy, Mga matataas na uri ng mga busaw yan, Abito. Pero may mga ilan sa kanila na halo na sa pagiging busaw at babaylan kaya malakas ang taglay nila nakakayahan sa orasyon at ilang sandali pagkatapos maghaponan nakatambay na naman si na Tatay Dadoy Tatay Abito at Paul doon sa labas ng kubo nakahiga sa duyan si Tatay Dadoy at nakaupo naman si na Tatay Abito at Paul doon sa upuang kawayan kasalukuyang nag-uusap ang tatlo. Alas 9 pa naman ng gabi at wala pa silang nararamdaman na kakaibang presensya sa paligid. Pati si Nakukoy, Ronald at Marcial ay nag-uusap lang doon sa may git. Pero nakahanda na ang baril ng dalawa at nakahanda na rin si Kukoy. Maliliit lang naman ang mga sugat niya na nakuha doon sa labanan sa kakahuyan kanina unang bisis na nakipagbakbakan siya sa mga aswang kanina. Ang sarap sa pakiramdam. Nagagamit na din niya ang mga kakayan niya na ilang taon din niyang pinag aaralan Ngayon, nasasabik na naman si Kukoy na makaharap muli ang mga aswang. Nang sumapit ang alas 12 at walang nagpaparamdam ng na mga aswang, natutulog na lang muna ang tatlo. Pero doon lang din, sa labas ng kubo si Tatay Dadoy, Tatay Abito at Paul, pati si Nakukoy at ang mga kasama nito ay naidlip na din muna doon sa harap ng bahay. Pero makalipas lang ang mahigit isang oras, agad na naramdaman ni Tatay Dadoy ang mga aswang sa paligid at amoy na din niya ang malalansang baho ng mga ito pati si Tatay Abito ay napabango na din. Sabi agad nito, Doy, mga aswang. Sagot naman ni Tatay Dadoy, Oo Abito, nasa paligid na naman sila. Ginising na din ni Tatay Abito ang pamangkin niya, si Paul. At sabi nito, Paul, gising. May mga aswang sa paligid. Ihanda mo na ang buntot pagi mo. At kahit na inaantok pa si Paul, agad itong bumangon at kinuha na din ang buntot pagi na bigay ni Tatay Dadoy. Habang si Tatay Dadoy, sabi niya kay Tatay Abito, Abito, kayo ni Paul ang magbabantay doon sa kawayanan. Ako na ang bahala dito sa kakahuyan. Ang kakahuyan kasi na nasa gilid ng bahay, doon naman nakatapat ang kwarto ni Maribel. Dito nakita ni Tatay Dadoy ang isang aswang nung nakaraang gabi. Naglalakad na si Tatay Dadoy papunta doon sa gilid ng bahay. Nag-uusal na din ng mga orasyon. Habang si Nakukoy, agad na ginising ito ang dalawang kasama, si Ronald at Marshall. Kita niya kasi ang limang nilalang na papalapit sa kanila at alam na ito ni Kukoy. Mga aswang ang mga ito. Naramdaman niya at naamoy ang kakaibang baho ng mga ito. Marcela, Ronald, gising na kayo. Ang sabi ni Kukoy, may mga aswang habang kinalabit ang dalawa. At nang magising ang dalawa, agad na napabunot ng baril si Marcela at Ronald nang makita ng dalawa ang mga nilalang na sa tapat ng ng bahay ni Lamang Berting. Kita at klaro na nila ang mga hitsura nito. Sabi agad ni Kukoy, huminahon muna kayo. Makikiramdam na muna tayo dito sa paligid. At dito lang kayo, Marcial, Ronald. Lalapitan ko ang limang yan. Pipigilan pa sana si Kukoy ng dalawa. Pero, dahan-dahan na itong naglakad papunta doon sa mga aswang nag-uusal na din si Kukoy ng mga orasyon at nagkarga na sa kanyang agimat ng saging pero bago pa makarating si Kukoy doon sa git kung saan doon ang mga aswang may humawak na sa kanyang balikat kaya napatras ito sa gulat si Tatay Dadoy pala Tatay Dadoy ang sabi ni Kukoy. Sabi naman ni Tatay Dadoy, huwag mong lapitan ang mga yan. Mga matatandang aswang, ang limang yan, Kukoy. Delikado. Napatitig si Kukoy kay Tatay Dadoy. Tanong nito, bakit, Tay Doy? Malalakas ba talaga ang mga matatanda sa kanila? Susubukan ko sila, Tay Doy. Ako na ang bahala. Ang sabi ni Kukoy at patuloy pa rin ito sa paglapit sa mga aswang. Kaya sabi sa isip ni Tatay Dadoy, Nako, naluko na. Kaya sinundan niya ito. Naglalakad na din siya papunta doon sa mga aswang. At pagdating doon ni Kukoy, sabi agad ito, Hindi ba talaga kayo titigil? Lubayan niyo na si Maribel hinding hindi nyo siya makukuha. Kayo ang sumalakay sa amin doon sa kakawayan, di ba? Uy, sumagot kayo. Pero nakatitig lang sa kanya ang limang aswang. At nakita ni Kukoy na bumuka-buka ang bibig ng dalawang matandang aswang. Kaya sabi agad dito tayo, Dadoy, umatras ka, Kukoy. Nag-oras ang dalawang yan. Kaya agad na umatras si Kukoy habang inihanda na ang kanang kamay na kargado ng dasal para sa kanyang agimat ng saging. Nakita na din kasi nila na dumapa na ang limang aswang habang matatalim ang titig ng mga ito sa kanila. Sigaw uli ni Tatay Dadoy, Marshal, Rulag, pumasok na kayo sa loob ng bahay ni Mang Berting at isarado nyo ng mabuti ang pinto at mga bintana. Nakaramdam kasi ng panganib si Tatay Dadoy. Bukod pa kasi sa lima, may mga aswang na rin doon sa bubungan ng bahay ni Mang Berting. At ramdam na din niya ang ilang aswang doon sa kakahuyan at kawayanan. Agad na tumalun ang limang aswang papasugod nasa kanila. Nag-uusal na din agad si Tatay Dadoy ng mga dasal para sa kanyang agimat ng kampana at agimat ng saging. Hindi niya magagamit ang agimat ng tagulilong sa pagkakataong ito dahil maliwanag ang buwan at may mga ilaw din sa paligid ng bahay ni Mang Berting. Agad na sinapak ni Kukoy ang isang nakalapit na aswang at si Tatay Dadoy naman umilag-ilag lang sa atake ng mga aswang. Pinakiramdaman pa kasi niya ang paligid kung gaano kadami ang mga kalabang aswang. Nang matamaan ni Kuko yung isa doon sa mukha, hindi na niya ito nilubayan. Pinagsasapak na niya ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Pero biglang napatulala si Kukoy nang may bumulong sa kanya tatlong buhay na salita ang ginamit ng isang matandang aswang agad na naramdaman niya ang kalmot sa kanyang dibdib at sa naman sa kanyang tagiliran tumilapon si Kukoy at agad na namimilipit sa sakit kaya nang makita ito ni Tatay Dadoy agad na tumakbo ang matanda para tulungan si Kukoy dahil tumalon na yung dalawang aswang, papasok na sa nakabulagdang si Kokoy Nang may dalawang humarang kay Tatay Dadoy, pero agad na nag-usal siya ng mga orasyon. At pagkatapos, mabilis na pinagsasapak ang dalawang matandang aswang. Tinamaan niya ang isa. Tinamaan ito sa panga. At sinundan pa ng tuhod sa tagiliran. Agad na Natumba ito sa lupa pero nakailag yung isa. Mabilis na tumalon patras. Buti na lang ay nakatayo na para si Kukoy at nahawakan na nito ang sumugod na aswang at walang tigil na pinagsasapak niya ito sa mukha at didid. At nang tigilan ito ni Kukoy, wala na itong malay at bumulagtaan sa lupa. Pero hindi pa tapos itong si Kukoy. Agad itong tumakbo at inatake ang dalawa pang aswang. Nakita na din ni Tatay Dadoy na tumalo na ang mga aswang galing doon sa bubungan. At ilang sandali, umaalingangwaw na ang mga putok. Si Mang Berting pala kasama si Ronald at Marcial. At pinaputokan na ng tatlo ang mga aswang na nasa bubungan. Sabi ni Tatay Dadoy, Nako, pat palumabas ang mga ito. Kukoy, umatras ka na. Protektahan natin si ng mga birting. Bilis. At mabilis na tumakbo, si Tatay Dadoy papunta kina mga birting, Ronald at Marcial. Sinugod na ng mahigit sampung mga aswang ang tatlo. Kaya binilisan na nila Tatay Dadoy at Kukoy ang pagtakbo dahil sa sobrang bilis ng mga aswang hindi na ito masundan ng mga baril ni Lamang Berting hanggang kinuyog na sila ng mga aswang buti na lang nandoon na si Tatay Dadoy at agad na pinagsasapak ang mga ito at tumulong na din si Kukoy tumagal ng sampung minuto ang bakbakan at pagkatapos umatras na at umalis na ang mga aswang. Binuhat ng mga ito ang mga kasamahan na nakabulagta sa lupa. Sugatan din si Tatay Dadoy sa kamay. Si Kukoy naman may sugat sa dibdib at paa. Pero si Marcial at Mang Birting ang malalalim ang mga sugat na nakuha nito sa likod at liig galing sa kalmot ng mga aswang. Habang sinatatay abito naman, sugatan din ito dahil habang nakabakbakan doon sa harap ng bahay, may dalawang aswang papala ang pilit na pumapasok doon sa bintana sa kwarto ni Maribel. Buti ay nakita ito ni Tatay Abito at agad itong nag-orasyon at inatake ang dalawang aswang kasama si Paul may sugat si Tatay Abito sa balikat habang si Pul naman ay sa magkabilang kamay. Dalawa naman ang patay sa panig ng mga aswang at siyam ang nabubog at sugatan. Agad na ginamot nila ang mga suwat lalo na si Mang Birting. Malalim ang tama nito sa likod at may kalmot din sa liig. Sina Tatay Dadoy, Paul, Kukoy at Tatay Abito, mga maliliit lang naman ang mga sugat nila. Tinapala na lang ito ng mga dahon at pagkatapos nilagyan ng langis. Nagpapahinga na ang lahat. Bukas na bukas din ng umaga, dadalhin na sa ospital si Namang Berting at Marco para sa agara na pagaling sa mga ito. Habang nasa kubo na sila Tatay Dadoy, Tatay Abito, Kukuy at Paul, kakatapos lang nila na gamutin ang mga natamong sugat. Ang sabi ni Tatay Abito, Doy, ano na ang plano natin? Huling araw na bukas at sigurado tayong mas malakas at mas agresibo pa sila. Marami na tayong mga sugatan. Sagot naman ni Tatay Dadoy, ang sabi ni Mang Berting Abito, magdagdag daw sila ng mga tauhan para makasama natin bukas gusto sana sa mama ni Maribel na doon na sa hotel pansamantalang patitirahin sa si Maribel habang naghihintay sa oras sa pagalis niya pero ayaw ni Mang Berting mas delikado daw mas madaling makuha siya ng mga aswang kailangan na natin na maghanda bukas dito na tayo kokoy wala na munang magbabantay doon sa harap ng bahay. Ang sabi ni Tatay Dadoy, pinalipat na din si Maribel sa baba ng bahay para doon na matulog kasama ang kanyang mama. At ilang sandali, nagpahinga na at humiga na muna ang lahat. Si Paul, nasa loob ng kubo. Kumikirot pa kasi ang mga sugat nito sa kamay. Pero si Kukoy, Tatay Abito at Tatay Dadoy, ay nasa labas. Kailangang bantayan pa rin nila ang paligid. Baka babalik pa ang mga aswang. Kinabukasan, maagang inihatid nila Martial, Dunya Matilda at Paul, si Mang Berting at Marco doon sa ospital. Habang sinatatay dadoy lang muna ang magbabantay kay Marivel. Maaga pa lang ay gumawa na sila Tatay Dadoy at Tatay Abito ng mga dagdag panguntra sa aswang sa palibot ng bahay. Kumuha na din sila ng ilang bagakay na kawayan at itinusok ang mga ito sa bawat gilid ng bahay at doon sa kubo. Nang mga alas dos na ng hapon, nakauwi na sila Mang Birting. Bumuti na ang kalagayan nito, pati na si Marco. Kailangan na lang nitong magpahinga para sa tuluyang pagaling. Nagpupunit din kasi itong umuwi. Aalis na kasi si Maribel, kinabukasan. Dumating na din si Natatay Mauricio. Isa ding kilalang antinggero at albularyo at ang walong kinuhang dagdag na magbabantay kay Maribel. Medyo nakampante na si Tatay Dadoy. At bago magpahinga si Mang Berteng, kinausap na nila Tatay Dadoy at Tatay Abito ito at sinabi ang plano nila. Ang plano kasi nila, bago makarating ang mga matatandang aswang sa bahay nila Mang Berteng, ay haharangin na lang nila Tatay Abito, Kukoy at Tatay Dadoy ang mga ito. At kapag may mga aswang na makakalusot at makarating sa bahay nila, sila na ni Tatay Mauricio na ang bahala. Pumayag naman kagad si Mang Berting. Basta ang importante, makaalis si Maribel at hindi makuha ng mga aswang. Paglabas si Tatay Dadoy, kinausap niya si Tatay Mauricio. Matagal na rin na magkakilala at magkaibigan itong si Tatay Mauricio at Tatay Dadoy at pati na rin si Tatay Abito. Nag-uusap agad ang tatlo tungkol sa trabaho nila sa bahay nila Mang Berting. Sinabi na rin lahat ni Tatay Dadoy kay Tatay Mauricio kung anong uri ng mga aswang ang mga kalaban. Pati na ang plano nila Tatay Dadoy at Tatay Abito. At pagsapit ng gabi, handa ng lahat. Yung apat na bagong dating na kasama si Ronald at Marcial ang nakatuka doon sa harap ng bahay. Habang ang apat pa naman kasama sina Tatay Mauricio, Paul, doon naman sa likod. Nakahanda na rin sina Tatay Dadoy at Tatay Abito, pati na si Kokoy. Doon sila mag-aabang sa unahan ng kawayanan. Kutob kasi nila, dito dumadaan ang mga aswang. Kaya pagsapit ng alas 9 ng gabi, pumunta na sina Tatay Dadoy, Tatay Abito at Kukuy doon sa unahan ng kawayanan. Handa na ang tatlo. Dala ni Tatay Dadoy ang bundot pagi. Hawak naman ni Tatay Abito ang pamalo na kawayan. Nakaupo sila ngayon sa batuhan habang nakikiramdam sa paligid. Pinakiramdaman nila ang pagdating ng mga aswang. Pero makalipas ang apat na oras na paghintay ay wala silang nararamdaman na anumang panatandaan na may mga dumarating ng mga aswang. Kaya paglipas pa ng isang oras nakapagpasya na si Tatay Dadoy na bumalik na doon sa bahay ni Lamang Berting. At pagdating doon, sabi agad ni Tatay Mauricio Dadoy, parang natakot na yata ang mga suwang ah. Binugbog nyo kasi ni Abito. Kaya yun, sumuko na at natakot. Sabay tawa ni Tatay Mauricio. Ngumiti lang si Tatay Dadoy. Sa isip din niya, baka nga'y ay nagdalawang isip na ang mga ito na umataking muli. Dahil sa namatayan ito ng dalawa. At isa pa, baka alam nang ng na mga ito na nadagdagan na ang mga nagbabantay sa bahay nila Mang Birting. Pero sa isang bahagi ng pag-iisip ni Tatay Dadoy, kutob pa rin niya na may mga pinaplano pa rin ang mga ito. Hindi basta-bastang susuko ang mga aswang. Nang magalas 4 na ng madaling araw, pumasok na sa kubo si Tatay Dadoy Kukoy at tatay Abito. Natulog na sila. Pati na rin si Tatay Mauricio at ibang mga kasama nito ay natutulog na din. Kinabukasan, maaga pa busy na ang buong bahay. May counting sa Losalo kasi. Parang farewell party ito kay Marivel. ka lang din naman ang magiging bisita nila, mga malalapit lang na mga kamag-anak. Alas utso pa ng gabi ang flight ni Maribel. Kaya mga alas 4 ng hapon, ihahatid na ito papunta ng airport. Kaya may oras pa para magsaya bago siya alis. At pagsapit ng alas 10 ng umaga, dumating na ang mga bisita nila. Mga kamag-anak lang naman nila, Mang Berting. Habang Sina Tatay Dadoy, Tatay Abito at Tatay Mauricio kasama si Kukoy ay nakikinamdam lang sa paligid. Alam nilang kahit na araw ay walang pinipiling panahon at lugar ang mga aswang. Nakabantay din sa labas ang mga tauhan ni Mang Berting. Normal lang naman ang takbo ng oras hanggang sa dumating na ang alas 4 ng hapon. Uras na para umalis na si Maribel. Nagsiuwian na rin ang mga bisita nila. At ilang sandali, papaalis na sila Mang Berting at Maribel. Kahit nasugatan at nagpapagaling pa itong si Mang Berting, nagpupumilit pa rin ito na sumama para mayatid ang anak. Naglalakbay na sila. May dalawang motor na bantay ang nasa unahan sa sinasakyan nila Mang Berting Kasama nila sa sasakyan Ang mama ni Maribel Mga kapatid At sina Ronald at tatay Mauricio Si Marcial naman ang driver nila Habang nakasunod naman Ang isa pang sasakyan nakasakay naman sina tatay Dadoy Tatay Abito Paul, Kukoy At ang apat na bantay nila Mang Berting Nang papalapit na sila doon sa kakahuyan napalingon si Tatay Dadoy. May kakaiba naman siyang nararamdaman at pati na rin si Tatay Abito. Sabi ni Tatay Dadoy, andyan na naman sila, nasa paligid lang. Napatingin sa kanya ang iba nilang kasamahan, lalo na ang mga bantay nila mang berting. Tanong nung isa, Sino, Tay Doy? Sagot naman ni Tatay Dadoy ang mga aswang. Humanda kayo. Mukhang may plano ang mga ito. Abito, tulungan mo mamaya si Mauricio para protektahan si Maribel. Kung sakaling sasalakay na ang mga aswang na yan, sumama ka sa akin, Kukoy. Hindi magpaparamdam ang mga yan kung walang mga binabalak ang mga aswang na yan pati na din pala si Natatay Mauricio, naramdaman na din ito ang mga aswang sa paligid. At sinabi agad ito kay Mang Berting. Agad naman na tinawagan ang dalawa nilang kasamahan na nakamotor na mag-iingat at hindi lumayo sa kanila. Pati si Natatay Dadoy, tinawagan na din nila. At tama nga si Tatay Dadoy, dahil nang makapasok na sila doon sa kalsada na napapalibutan ng kakahuyan, agad na nakita nila ang mga aswang na tumatalon doon sa puno. Kaya agad na humanda sila. Hindi biro ang nakikita ng dami ng mga aswang. Yung dalawang nakamotor ay tumapat na ang mga ito sa sasakyan ni Lamang Berting kahit na may mga baril pa ang mga ito sobrang takot na din ang naramdaman nila. Hanggang sa tumigil ang sasakyan nila mamirting. Kaya napatigil na din si Tatay Dadoy. May malaking putol na puno ng kahoy ang nakaharang sa gitna ng karsada. Alam na nila kung ano ang ibig sabihin noon. Kaya bumaba na si Tatay Mauricio habang hawak ang mahabang itak. Bungaba na din ang mga kasamang bantay ni Mang Berting at inihanda ang mga baril. Bumaba na din si Tatay Dadoy at agad na lumapit si Tatay Abito sa sasakyan nila Mang Berting habang dala ang pamalo na kawayan. Si Tatay Dadoy at Kukuy naman nakikiramdam lang. Alam nilang anumang oras pwedeng umatake na ang mga aswang nawala na ito sa kanilang paningin pero ramdam na ramdam pa rin ni Tatay Dadoy ang presensya ng mga ito at alam niya na nakatago lang ito sa mga puno at handa ng umataki sa kanila dahan-dahan na naglalakad si Tatay Dadoy at Kukoy papunta kinamang birting habang nakikiramdam at nakanda na ang mga baril ng apat na bantay na kasama nila Tatay Dadoy. Nang makalapit si Tatay Dadoy kay Tatay Mauricio, sabi agad ni Tatay Dadoy, Mauricio, may anim sa itaas ng puno na nasara natin at apat naman sa baba. Sagot naman ni Tatay Mauricio, Oo, Dadoy. At may walo naman ang nasa kabila habang may ilang aswang naman doon sa unahan. Sabi ni Mang Birting na pagtutulungan nila na alisin ang malaking putol na puno ng kahoy para maitabi. Kaya tinawag agad ni Martial ang ilang sa tauhan ni Mang Birting habang nakabantay at nakahanda ang baril ng iba. Pero biglang napasigaw si Maribel nang may biglang bumagsak sa bubong ng sasakyan. At nakita nila tatay Dadoy ang dalawang aswang na tumalon doon habang nakasunod naman na umataki ang iba pang aswang. Agad na tumakbo si tatay Dadoy at tumalon papunta doon sa dalawang aswang habang si tatay Abito at Kukoy ay nakikipaglaban na doon sa walong aswang sa kabila. At si tatay Mauricio naman ang nakikipaglaban doon sa mga nagsitalunan na galing doon sa puno. Agad na tumakbo ang anim na tauhan ni Mang Berting na magbubuhat sana doon sa putol na puno. Tumatakbo ang mga ito pabalik sa sasakyan. Nagpapaputok na rin ang mga tauhan ni Mang Berting. Napapalibutan na sila ng mga aswang. Pero nahihirapan din ang mga ito dahil sa apat na malalakas na kasama ni Mang Berting, Si Tatay Dadoy, Tatay Abito, Tatay Mauricio at Kukoy. Nang matamaan ni Tatay Dadoy ang dalawang aswang ng tig-isang sapak, agad na natumba ito sa lupa. Lumalaban pa sana ang mga ito, pero hindi na ito pinagbigyan pa ni Tatay Dadoy. Agad na pinagsasapak hanggang sa hindi na ito gumagalaw. Sabi ni Tatay Dadoy, Kukoy, tulungan mo ang apat na tauhan ni Mambirting. Kinukuyog na sila. Kaya, agad na tumakbo si Kukoy papunta noon sa apat. Habang si Tatay Dadoy naman, mabilis na tumakbo para tulungan si Tatay Mauricio. Mas marami kasi ang mga aswang na nakaharap nito. At pagdating doon, agad na pinagsasapak ang mga ito ni Tatay Ladoy habang si Tatay Mauricio naman ay panay ang hampas sa hawak na itak. May mga ilang matandang aswang papala ang kaharap nila kaya medyo nahirapan si Tatay Mauricio. Grabe yung labanan doon sa kakahuyan. Si Tatay Abito medyo napatras na din. Nahirapan siya doon sa apat na matatandang aswang. Napabagsak na niya ang apat, pero hirap siya doon sa apat na matatandang aswang. Nang mapalingon sila Tatay Dadoy at Tatay Mauricio, nang makita nila ang anim na aswang na kumukuyog sa sasakyan nila ni Mang Birting habang nagtitili si Maribel at ang mama nito. At napansin ni, ni Tatay Dadoy na parang inilayo sila ng mga aswang doon sa sasakyan nila mang Birting. Kaya agad na tumakbo si Tatay Dadoy pabalik doon. Sigaw niya, huwag kayong lalayo dito sa sasakyan ni Mang Berting. Si Maribel ang pakay nila. Umatras na din si Tatay Abito, Tatay Mauricio at Kukoy. Bumalik sila doon sa sasakyan. Agad na inataki ni Tatay Dadoy at Tatay Abito ang anim na aswang na kumuyog nila Marivel. Tumulong na din si Kukoy hanggang sa unti-unting napatras nila ang mga ito. Sugatan na din ang lima sa walong tauhan ni Mang Birting. Isa ang mas malala. Malaki ang tama nito sa dibdib. Kaya agad na ipinasok ito sa loob. Sabi ni Tatay Dadoy, Abito ikaw na muna ang gumamot sa isang yan. May gagawin lang ako. Pagkatapos, may kinuha sa bulsa si Tatay Dadoy na isang buti ng langis at agad na ibinuhos iyon sa kanyang sugat sa tagiliran. Nasugatan siya nung isang matandang aswang na kaharap nila, Tatay Mauricio. At may sinabi ito kanina kay Tatay Dadoy. Habang naglalaban sila sabi ng matandang aswang, "Wag na kayong makikialam." Amin si Maribel, hindi siya normal na tao. Kaya nahiwagaan si Tatay Dadoy sa sinabi ng aswang. Hahanapin niya ito. Sabi ni Tatay Dadoy, "Kayo na muna ang bahala dito, Mauricio. Kukuy, Abito. Huwag 'Wag nyong iwan si Namang Berting at Maribel." at mabilis na sumuot sa kakahuyan si Tatay Dadoy. Amoy at ramdam pa rin niya ang mga aswang sa paligid. Habang doon sa kalsada, patuloy na nagpapaputok ang mga tauhan ni Mang Birting doon sa mga puno kung saan doon tumalon ang mga umaatras na mga aswang. Tumahimik ang paligid. Agad na pinapapasok nila sa kabilang sasakyan ang apat pa sugatan na tauhan ni Lamang Birting kasama si Kukoy. Habang nakikiramdam sila sa paligid. Alam kasi nila na pansamantalang umatras muna ang mga ito. Pero ramdam pa rin nila Tatay Mauricio, Tatay Abito at Kukoy ang mga presensya ng aswang sa paligid. Dahan-dahan na itinabi ng mga tauhan ni Mang Berting ang isang sasakyan. Doon sa sasakyan nila Mang Berting para mas maprotektahan nila si Maribel. Habang sinatatay Abito, Kukoy at ang tatlong tauhan kasama si Ronald ay nasa labas at nagbabantay sa mga posibleng muling pag-atake ng mga aswang sa paligid. Habang si Tatay Dadoy naman napapalibutan na ng mga aswang. Nasa mga aswang ang nakapalibot sa kanya. Pero nakahanda na rin si Tatay Dadoy. Nakakarga na ang mga dasal para sa kanyang agimat ng saging at agimat ng kampana. Biglang lumabas yung isang matanda na nakalaban niya kanina at nakasugat sa kanyang tagiliran. Sabi nito, bakit ka pumunta dito, Dadoy? Sa tingin mo ba ay kayam kami? Sumagot si Tatay Dadoy ng Gusto ko lang na malaman kung ano ang ibig sabihin ng mga sinasabi mo kanina sa akin. Ano ang ibig sabihin na hindi normal na tao si Maribel? Sagot naman nung aswang, Huwag kang magpakatanga, Dadoy. Si Maribel ay hindi anak ni Berting. Anak siya ng kapatid ko. At ninakaw ito ni Berting para makaganti siya sa pag-iwan ng kapatid ko sa kanya. Dati silang magnubyo at biya Pero tutol ang mga pamilya niya sa amin dahil lahi kami ng mga aswang. Nang mag-asawa ang kapatid ko at nagkaanak at nalaman ito ni Berting, gumawa ito ng paraan para marin ang kapatid ko at manakaw si Maribel. Malapit na mamatay ang kapatid ko Dadoy. Naghingalo na siya at naghirap. Kailangan na maisama namin si Maribel para maipasa na nito ang kapangyarihan ng aking kapatid. Si Maribel ang nakatakdang magiging pamalit na pinuno sa aming angkan. Kaya kailangan namin siya bukas sa kabilugan ng buwan. Kung hindi, magkawatak-watak ang aming angkan. Hindi kami masasama at kahit na kami ay aswang, nirespeto pa rin namin ang mga tao. Yung sinasabi ni Berting na nakagusto kay Maribel ay nakakatandang kapatid yun ni Maribel. Awang-awa na kami sa paghihirap ng ina ni Maribel napaisip si Tatay Dadoy at makalipas ang ilang minuto agad itong bumalik sa sasakyan nila Mang Berting. Tanong agad ni Mang Berting, "Dadoy, naambutan mo ba ang mga aswang?" Sagot naman ni Tatay Dadoy, "Wala naman, Berting, nakalis na. Tara na, alisin na natin ang nakaharang na puto ng puno ng kahoy." para makalis na tayo sa lugar na ito. Kaya pinagtutulungan nila na maitabi ang kahoy. At pagkatapos, agad na sumakay sila sa sasakyan at nagpapatuloy na sa pagpunta doon sa airport. Bumulong si Tatay Abito kay Tatay Dadoy. Sabi nito, "Doy, may mga aswang pa rin sa paligid. Baka dilikado pa." Sagot naman ni Tatay Dadoy, mag-iingat na lang tayo abito. Kailangan na makarating si Maribel nang maaga doon sa airport. Kaya kailangan na umalis na tayo dito. At ilang sandali, naglalakbay na sila papunta ng airport. Nagtataka ang lahat dahil walang aswang ang umatake o sumusunod sa kanila. Natutuwa din si Mang Berting dahil sa wakas, hindi mapipigilan ng mga aswang ang pag-alis ni Maribel. At makalipas ang isang oras na biyahe, narating na nila ang airport. Mag-alasays na, kaya nagmamadali ang si Maribel. Agad itong nagpaalam sa kanyang papaberting at mama Matilda, pati na sa kanyang mga kapatid. Sabi ni Tatay Dadoy, Mang berting ako na lang ang sasama ni Maribel papasok doon sa waiting area tumango naman si Mang Berting at matapos na makapagpaalam, pumasok na ulit ito sa kanyang sasakyan. Habang naglalakad sila Tatay Dadoy at Maribel, tanong ni Tatay Dadoy, Maribel, may nanliligaw ba sa'yo na isang aswang? Sagot naman ni Maribel, Ha? Bakit mo naitanong, Tay Doy? Wala ha? Hindi ko nga alam kung bakit may mga aswang ang sumasalaki sa amin at gusto akong dalhin ng mga ito. Natahimik si Tatay Dadoy nang malapit na sila doon sa waiting area at bago pa makapasok si Maribel, may tatlong katao na ang agad na lumapit nito at pasimting pinaamoy sa dalang maliit na buti. At pagkatapos, mabibilis itong naglalakad papalayo kasama na si Maribel. Nang makabalik naman si Tatay Dadoy doon sa sasakyan nila Mang Berting, agad naman na umalis sila. Yung isang sasakyan, papauwi na sa kangasa sila ni Mang Berting. Habang ang isa naman na sasakyan, inihatid sila Tatay Dadoy, Kukoy at Tatay Abito doon sa Barangay Libo, ang lugar nila tanong ni Tatay Abito. Doy, bakit hindi mo tinanggap ang pila na bigay ni Mang Birting sa atin? Ikinuento na lahat ni Tatay Dadoy, kinakukoy at Tatay Abito, ang lahat-lahat. Pati na ang tungkol kay Marivel na nakuha na ito ng mga kasamahang aswang.